Sa aming mga minamahal na mga tagapakinig, muli ninyong tanggapin ang aming tauspuso pagpapasalamat sa inyong patuloy na pakikinig sa programang ito. Ito ang inyong programang pinamagatang Maghanda Kang Salubungin Ang Iyong Diyos. Isang programa na itinatag upang maipahayag at maituro ang katotohanan ng salita ng ating Panginoong Diyos sa mga tao sa sanlibutan at upang tayong lahat ay maging handa sa napakalapit na napagbabalik ng ating Panginoong Diyos. Sa mga nakaraan nating pag-aaral, napakaraming mga katotohanan ang ipinahayag sa atin ng ating Panginoon Diyos. Patungkol sa hayop na tumutukoy sa Roman Catholic Church, imani na tumutukoy sa United States of America, at patungkol sa batas sa pagsamba sa araw ng linggo or sandilo na ito pala ay mangyayari sa darating na panahon sa pamamagitan ng pag-implement ng batas na ito ng United States of America at ang ibang mga bansa ay susunod sa batas na ito upang ang lahat ng mga tao ay mapilitang sumunod sa pagsamba sa araw ng linggo at upang ang mga tao ay makatanggap ng tata ng hayop. Subalit so, yung ating Panginoong Diyos ay napakabuti at binigyan tayo ng karunungan, kaalaman upang maunawaan ang lahat ng mga katotohanan na sinabi ng salita ng ating Panginoong Diyos at upang tayo ay makaiwas sa pangyayaring ito sa darating na panahon. Sisimulan natin ang ating pag-aaral sa isang panalangin. Magkapanyarihan namin Diyos na may-ari ng aming mga buhay. Sa mga oras na ito, muli namin hinihiling ang iyong banal na spirito na siyang magbubukas sa aming mga kaisipan at sa aming mga puso upang patanggap namin ang lahat ng liwanag katotohanan na iyong ipagkakaloob. Bigyan niyo kami ng karunungan, na maunawaan at maintindihan ang bawat talata ng iyong banal na salita na siyang aming babasahin at hinihiling namin ang puso mapagkumbaba upang ang lahat ng mga masasakit na katotohanan ito ay aming matanggap, ito ay aming malatalan, at upang kami ay maging karapat dapat na sumunod sa iyo at maging handa sa iyong napakalapit na napagbabalik sa sanlibutan ito. Patawarin kami sa mga kasalanan ng aming nagawa. Ito ay aming hinihiling sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Sisimula natin mga kapatid ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga documents na magpapatunay na ang United States of America ay ang imahe na magpapatupad ng sandilo. Bakit? Sapagkat kapag binalikan natin mga kapatid ang United States of America noong unang panahon, mayroon pala silang mga tinatawag na sandilos. Ano ba yung sandilos na ito? Tinatawag din nila ito mga kapatid na blue loss. Now, unang document na babasahin natin, ito ang sinasabi. The random history of blue loss in the United States. Because they are used to restrict activities on Sundays, Blue laws in the United States are also known as sandilos. So sa document na ito mga kapatid, bakikita natin na noong unang panahon sa United States of America, mayroon palang tinatawag na Blue laws or Blue sandilos or Sandy law. Now, ano ba yung Blue laws or Blue sandilos? Ito yung batas na kung saan nire-restrict ang paggawa or pagkilos ng mga tao sa araw ng linggo. Now, ano yung sinasabi pa ng documents na ito? They long existed in the United States. Matagal na ito mga kapatid na nasa United States and have had an impact on public and private activities throughout American history. Most had been enacted at local or state levels and most were intended to protect Sunday as a day of rest and religious worship. So ano yung pinaka-purpose mga kapatid ng Blue Sunday Or Sunday Law, ito pala ay upang maprotect ang araw ng pagsamba na kung saan pinaniniwalaan nila na araw ng linggo. So dito natin makikita mga kapatid na hindi kasinungalingan yung sinasabi natin na mangyayari ang tinatawag na sandilos. Bakit? Kasi nung unang panahon, meron na panang blue loss or sandilo sa United States of America. At ito'y kanila lamang gigisingin pagdating ng panahon. Now, ano pa ang sinasabi mga kapatid ng documents na ito? Many communities still have their own And they are enforced with varying degrees of enthusiasm in those that do. Many of the communities where enforced blue laws are small and rural. So noong unang panahon mga kapatid, it is only local. Pero darating ang panahon na ito ay ipapasunod, hindi lamang mga kapatid, sa buong United States of America, kung hindi pati yung buong mundo. Bakit? Sapagkat so, ang United States of America ay ang pinakamakapangyarihang bansa sa panahon na i niya, ang pagsamba sa araw ng linggo ang lahat ng mga bansa mga kapatid ay susunod sa kanyang example or ejemplo ganawei ipagpatuloy pa natin a large number of them which remain in force restrict the sale of alcohol both for on premises consumption and to carry out purchase other restrict sales to type of alcohol. So ito yung blue laws mga kapatid noong unang panahon sa United States of America. Ano pa? Ipagpatuloy natin. Other blue laws were enacted restricting the sale of certain item on Sunday. Pinagbabawal mga kapatid ang pagbili or pagbenta ng mga certain na mga item sa araw na linggo, including automobiles. In addition to protecting the Sabbath, some taste allowed blue laws to protect Christian holiday such as Christmas and Easter. Here is come of the history of blue laws in the United States. So dito natin makikita mga kapatid na noong unang panahon, meron na palang blue laws doon sa United States of America. Now, tingnan pa natin mga kapatid sa isa pang documents. In the U.S., blue laws are also known as Sunday laws or Sunday closing laws and usually restrict the sale of alcohol. This laws means no alcohol on Sunday other restriction ban certain types of work or entertainment. It's not clear why Sunday are traditionally referred to as blue laws. So hindi klaro mga kapatid kung bakit yung Sunday ay tinawag na blue laws. Now tingnan natin mga kapatid kung meron ba't iba pang mga bansa na mayroon ding blue laws sa kanilang kapanahunan noong unang panahon. Blue laws exist in Canada, Austria, Germany, Norway, and Poland in European jurisdiction, most store must stay closed. So dito natin makikita mga kapatid na hindi lang para sa United States ang blue laws. Kung hindi sa iba't ibang mga bansa, mayroon ding blue laws. Kagaya ng Canada, Norway, at marami pang mga lugar mga kapatid sa European jurisdiction. So dito natin makikita na kapag ang United States of America ay mag-declare ng sandilo, madali na lamang susunod yung ibang mga bansa. Bakit? Sapagkat kahit pala sa kanilang mga lugar mga kapatid, mayroon ng blue laws na sinusunod nila noong unang panahon. Now ang tanong ngayon mga kapatid, sa Pilipinas ba nagkaroon ng blue laws? Now, Blue Sunday Ordinance in Cebu. So dito natin makikita mga kapatid na meron palang Blue Sunday Law doon sa Cebu. Now, ano ba yung Blue Sunday Law doon sa Cebu? Tingnan natin mga kapatid ano ang sinasabi ng document na ito. In 1993, Cebu City passed a Blue Sunday Ordinance that mandate businesses and factories to close on Sundays. So dito pala sa Cebu mga kapatid, noong taong 1993, meron palang Blue Laws na inimplement doon sa Cebu. Only libraries, photography shops, barbershop, bakeries, restaurant, public markets, and those selling Articulos de Primera Necesidad were allowed to open. So dito natin makikita mga kapatid na during this time, sa taong 1993, doon sa Cebu, nung na-implement yung Blue Sunday ang inaalaw na magbenta ay yung mga pangangailangan lamang. Now sa Pilipinas ba mga kapatid, doon lamang sa Cebu nagkaroon ng Blue Loss? Now sa isa pang document... Republic Act number 946, June 20, 1953. So ibig sabihin ito mga kapatid din nangyari noong 1953. Ano yung kanilang ginawa? An act to prohibit labor on Sunday, Christmas Day, New Year's Day, Holy Thursday, and Good Friday. So dito natin makikita mga kapatid na meron palang batas na ginawa mga kapatid ang Pilipinas noong 1953 na kung saan yung batas na ito ay nagbabawal sa paggawa sa araw ng linggo, araw ng Christmas, sa New Year, sa Holy Thursday and Good Friday. Being acted by the Senate and House of Representative of the Philippines in Congress assembled. So dito natin makikita mga kapatid na kahit pala yung Pilipinas, meron din tayong blue loss. Kaya mga kapatid, sa panahon na i-implement ng United States of America ang Blue Sandilos or Sandilo hindi lamang sa mga rural area kung hindi sa buong bansa ng United States of America yung ibang mga bansa including yung Pilipinas ay mabilis na lamang susunod. Bakit? Sapagkat dito pala sa Pilipinas mga kapatid mayroon na ring Blue Loss or Sandy Law. Now tingnan natin mga kapatid ano yung purpose ng Blue Loss sa Pilipinas? The purpose of the Blue Sandy is to ensure that workers have designated days off for rest and religious observance. So ano pala yung purpose mga kapatid ng Blue Sunday Laws? Para siguruhin na ang mga tao ay tunay na mayroong day off at araw ng pagsamba. So yung Sunday Law, ano yung purpose na ito? Upang sa araw na ito, ang mga tao ay magsamba at magkaroon ng day off. Now tingnan natin mga kapatid, saan pinatern? ng Pilipinas yung Blue Sunday Los na ito or Sunday Sa Catholic Soul, page 23, Aklat ng Iglesia Romana Katolika. Ano ang sinasabi mga kapatid ng aklat na ito? Baby boomers will remember Blue Sunday Los of the 1950s when shops were closed on Sundays and holidays of obligations and grocery stores. No supermarkets yet conducted business half day out of reverence for the Lord's Day. So, ibig sabihin mga kapatid, yung sandilo ng unang panahon or blue sandilos sa Pilipinas, ito pala mga kapatid ay upang i-honor ang araw na linggo na pinaniniwalaan ng Roman Catholic Church mga kapatid na araw ng Diyos. Now, ano ang sinasabi pa mga kapatid ng aklat na ito? The unwritten law was a continued tradition from an ancient decree. So, yung nangyari na blue Law or sandilo mga kapatid, noong 19 53 sa Pilipinas. Ito pala ay nakapattern sa batas na nangyari noong unang panahon. On March 3, 321, Emperor Constantine made Sunday mandatory rest day for everyone, Christian and pagans alike. So dito natin makikita mga kapatid na yun palang blue laws sa Pilipinas or Sunday laws sa Pilipinas noong 1953. Ano pala yung purpose, mga kapatid, ng blue laws na ito? Ito pala ay continuation ng batas na pinatupad ng March 3, 321 ni Emperor Constantine. Prior to this ruling, Sunday was just another regular working day. Sabbath being the traditional day of rest. So dito natin makikita mga kapatid na ang purpose pala ng blue laws ay para sundin ng mga tao sa sanlibutan ito ang araw ng linggo Upang maging araw ng pagsamba, kagaya ng nangyari noong March 3, 321 sa panahon ni Constantine. So ipinakita sa atin ng ating Panginoong Diyos na ang pagsunod ng Pilipinas sa United States of America sa panahon na siya ay mag-implement ng Sandilo ay mabilis na lamang. Bakit? Sapagkat dito pa na sa Pilipinas noong unang panahon, noong 1953, noong 1993, mayroong blue loss sa Pilipinas at sa 1993, mayroong blue loss sa Cebu. City. Now, ano pang mga kapatid, yung itinuturo ngayon ng mga tao sa San Libutan upang ang mga tao ay i-educate sa pagsunod sa araw ng linggo para sa darating na sandilo. Now, aalamin natin ito mga kapatid sa pamamagitan ng pagbabasa ng iba pang mga documents. Pero tingnan natin kung ano yung kaparusahan sa mga tao na hindi susunod ng Blue Laws or Sandilos noong 1953. Now, sa Republic Act 946, Blue Sandilos Section 8, Any violation of this act or of the rules and regulations issued thereunder shall be punished by a fine not exceeding 100 pesos or imprisonment for not more than one month or both in the discretion of the court. So dito natin makikita mga kapatid na kapag hindi mo pala sinunod yung blue laws noong unang panahon dito sa Pilipinas or Sandilo dito sa Pilipinas noong 1953 mayroon palang taparosahan. Ano yung kaparusahan? Magbabayad ka. Ano pa yung kaparusahan? Ikaw ay kukulong. At kagaya ng mangyayari sa darating na panahon, once na ikaw ay hindi sumunod sa sandilo, na kung saan yung sandilo na ito mga kapatid, ay ang buong mundo na ang magpapatupad. Merong kaparusahan. Ano yung kaparusahan? Ito ay ang kamatayan na kanilang ibibigay sa mga taong hindi susunod sa batas na ito. Subalit so, sa panahon na ikaw ay sumunod, matatanggap mo rin ang tata at marka ng hayop. Kaya nga mga kapatid, yung mga tao na nagsasabing imposibleng mangyari ang sandilo, ito pala mga kapatid ay posible sapagkat ito ay nangyari na noong unang panahon at ito ay pinapatulog lamang nila na batas at muling gigisingin pagdating ng panahon. Now, tingnan natin mga kapatid, sa isa pang documents, alamin natin mga kapatid kung ano ang nangyari sa United States noong unang panahon. To stop work on Sunday, Senator Blair wants the Lord's Day strictly observed. So sa panahon ng 1888 mga kapatid, isang senator sa United States of America, meron siyang batas na gustong ipasa. Ano yung batas na ito mga kapatid? Sunday law proposed by Senator Blair in May 21, 1888. So ibig sabihin isang senator ang gustong magpasa ng batas patungkol sa linggo or sundilo. The United States almost had a national sundilo One was proposed in the U.S. Senate on May 21, 1888. This is what was proposed. So dito natin makikita mga kapatid na noong May 21, 1888, si Senator Blair pala ay merong isang batas na gustong ipasa. Ano yung batas na ito? It is the General Sandilo or Universal Sandilo. Hindi ito naaprubahan noong unang panahon, mga kapatid, sapagkat hindi pa napapanahon. So, ito'y muling magigising sa darating na panahon at ito'y maaaprubahan at hindi lamang sila ang susunod kung hindi ang buong mundo. At ang lahat ng mga tao na hindi susunod sa matas na ito ay kanilang uusingin at kanilang papatayin. Now, tingnan natin, mga kapatid, ano pa ang sinasabi ng document na ating mababasa na magpapatunay na meron pala ang sandilos noong unang panahon at merong batas na gusto nilang ipasa na kung saan yung batas na ito ay patungkol sa pangsamba sa araw ng linggo. Washington, May 21, a bill entitled a bill to secure to the people the enjoyment of the first day of the week commonly known as the Lord's Day, as a day of rest and to promote its observance as a day of religious worship was introduced by Senator Blair today. So dito natin makikita mga kapatid na yung purpose pala ni Senator Blair, ano yung purpose niya mga kapatid? Upang ang mga tao ma-enjoy nila yung first day of the week at maging araw ng pagsamba para sa lahat. So nung unang panahon, ito ay nangyari at muling mauulit sa ating kapanahunan sa darating na panahon. Now, tingnan natin mga kapatid, ano pa yung mga ginawa nila upang ma-promote yung araw ng linggo at upang mapasunod ang tao sa pagsamba sa araw ng linggo. Earth Sabbath, that world. Why keep a weekly Earth Sabbath day to remind us to our limitation and our need for the Earth? So sa article na ito or sa document na ito mga kapatid, pinopromote naman nila ang ano? Ang Earth Sabbath. Ano yung nilalaman mga kapatid ng documents na ito. Gusto nilang ituro sa mga tao na dapat yung sanlibutan ay magkaroon ng sabat. Pope Francis Laudato Si. Now, yung Laudato Si mga kapatid, ito ay isang encyclical letter ni Pope Francis. Now, ano yung nilalaman mga kapatid ng Laudato Si? Ito ay patungkol sa sanlibutan. Pinopromote niya mga kapatid yung pangangalaga sa sanlibutan. Now, tingnan natin mga kapatid ano yung sinasabi ng documents na ito it's time to reflect on the earth and have a heartfelt desire to help it. Kinakailangan i-reflect natin mga kapatid yung sanlibutan at meron tayong puso na nagnanais tumulong sa sanlibutan. One way is by giving the environment a rest on one day a week. So ang kanilang pinopropose mga kapatid na yung sanlibutan ay magkaroon ng rest day isang araw sa loob ng isang linggo. So sa isang linggo mga kapatid dapat mayroong isang araw na kung saan ang sanlibutan ay magpapahinga. This will require personal sacrifice but you will find delight in giving the earth a rest one day a week. Isang araw sa isang linggo dapat mayroong samba na para sa sanlibutan. Now, tingnan natin mga kapatid, ano yung pinopromote nila na araw ng samba para sa sanlibutan sa documents na ito. Now, malalaman natin ito mga kapatid sa ibang mga documents na babasahin natin. Earth Sabbath Rest Day to show brotherly and sisterly love in our common goals to protect the earth and our resources when everyone taking part showing love and respect for our environment With the whole world taking part a day of rest for the environment one day a week, every week we'd go on making the earth cleaner and helping it to restore itself. So dito natin makikita mga kapatid na ang mga tao sa sanlibutan, meron pala silang pagnanais, especially yung Pope ng Roman Catholic Church. Ano yung kanilang pagnanais? Meron silang pagnanais na dapat sa loob ng isang linggo, merong isang araw na yung araw na ito ay sabat, para sa sanlibutan. Bakit? Sapagkat nakikita daw nila na yung sanlibutan ay nasisira na kaya pinopromote nila mga kapatid yung climate change. Pero yung climate change na ito na kanilang sinasabi na supposedly paniwalaan natin bilang signs of the time ng pagbabalik na at ating Panginoong Diyos. Subalit tinuturo nila na dahil sa pang-aabuso natin sa sanlibutan, meron pala sila isang patay. Bakit nila pinopromote yung climate change? Ito pala mga kapatid ay para maisabatas batas ang Sabbath Day na kung saan yung Sabbath Day na ito ay sabang para sa San Libutan na kung saan ito ay tumutukoy sa isang araw at maungunawaan natin kung anong araw ito. Now, Catholic Ecology. Tingnan natin mga kapatid. Ano yung Sabbath Day na maging rest day ng San Libutan na gustong mangyari ng mga tao sa San Libutan especially ng Roman Catholic Church? Laudato si a day of grace which heals a relationship. On Sundays, our participation in the Eucharist has special importance. Sunday, like the Jewish Shabbat, is meant to be a day which heals our relationship with God, with ourselves, with others, and with the world. So ano yung pinopromote nila na araw mga kapatid? Na magiging Shabbat ng Sanlibutan. Ito pala mga kapatid, e walang iba kung hindi ang araw ng linggo. Sunday is the day of resurrection the first day of new creation. So dito natin makikita, bakit nila sinasabi sa mga tao sa San Libutan na nangyayari na yung climate change alagaan natin yung San Libutan, dapat magkaroon ng rest day yung San Libutan or sambat day yung San Libutan sa loob ng isang linggo, isang araw meron pala silang gustong i-promote at yung kanilang gustong i-promote ay walang iba kung hindi ang araw ng Sunday. So yung climate change ay ginagawa nilang frontline para maitago kung ano yung tunay nilang patay at ito ay ang sasabatas sa pagsamba sa araw ng linggo or sandilo. Now, tingnan natin mga kapatid, sa iba pang mga documents, Vatican News, Christian Churches Holding Climate Sunday, Ahead of Glasgow Conference. So, dito natin makikita na pinopromote talaga nila mga kapatid yung Sunday in connection sa climate change. Less than three months remain before the UN Climate Conference hosted by the Scottish city of Glasgow from 31 October to 12 November. To prepare for the tibet, several Christian organizations are multiplying their awareness and advocacy initiatives and are encouraging people to take concrete action in the fight against climate change. So mga Christian nagkakaisa para ituro sa mga tao yung awareness sa tinatawag nila mga kapatid na climate change. Mga Christian nagkakaisa. Bakit? Sapagkat meron pala silang goal. Ano yung goal nila? Para ma-promote yung Sunday. One such event is Climate Sunday. So dito natin makikita mga kapatid na ginagamit nilang frontline yung climate change para sa pagsabatas sa araw ng Ligo or Sandilo. Now tingnan pa natin mga kapatid, ano pa yung sinasabi ng ibang mga documents. The State Journal Register from Many Faith Tradition, Earth Sabbaths are not entirely new. So yung Earth Sabbath pala mga kapatid, hindi ito bago. The United Nations started in 1990 with a declaration that we need to rest and allow the earth to rest. So, ibig sabihin yung United Nations pa mga kapatid, noong unang panahon pa lamang, tinuturo na nila yung sambat para sa sanliputan dahil nga daw sa climate change. So, dito natin makikita mga kapatid, yung cooperation ng states at sa ng religion. Yung Roman Catholic Church sa laudato si pinopromote mga kapatid na magkaroon ng samba para sa San Libutan. Ang United Nation din mga kapatid na pinamumunuan ng United States of America ay meron ding pinopromote na samba para sa Sunday At ang araw na ito ay walang iba kung hindi ang araw ng linggo. So, yung Catholic Church, yung United States of America, yung Church at saka yung States ay nagkakaisa upang gamitin frontline ang climate change para ma-promote yung Sunday. Now, tingnan natin mga kapatid, Vatican News, ano pa mga kapatid yung sinasabi ng documents na ito? Appeal to authorities. Concluding his message, Pope Francis called on world leader to act with courage and justice and to always tell the truth to the people. Merong ini-encourage, mga kapatid, yung Pope ng Roman Catholic Church sa document na ito, na dapat yung mga leaders ay gawin nila ang pagsasabi ng katotohanan. Ano yung katotohanan? So that they may know how to protect themselves and the planet from destruction doc Wickos. So yung Pope mga kapatid, iniinsinuate yung mga leader sa Sundaybotang ito na turuan ang mga tao at sabihan ng katotohanan na dapat protektahan ang Sundaybot. Pero ito pala mga kapatid is just a front line para ma-promote nila yung Sunday at maisabatas yung pagsamba sa araw ng linggo or ang tinatawan na Sunday law. Furthermore, the COVID pandemic taught us this independence, this sharing of the planet Pope Francis said, adding that both global catastrophes, COVID-19 and the climate emergency show us that we are running out of time. So ano yung ginagamit mga kapatid ng Pope ngayon ng Roman Catholic Church? It is the COVID-19 and then the climate change. Pero ano pala yung nasa likod? Bakit nila pinopromote yung dalawang bagay na ito? Para ma-promote yung sandilo at maipatupad sa mga bansa sa sanlibutan ito ang patungkol sa batas ng Sunday or Sunday Kaya ibalik natin sa ating Panginoong Diyos ang papuri at pagpapasalamat sapagkat ipinakita niya sa atin sa mga oras na ito na yung COVID-19 pala at saka yung climate change ay ginawa lamang nilang frontline para ma-promote yung Sunday at upang maipatupad yung pagsamba sa araw ng linggo. Tayo ay manalangin. Baka pangyarihan naming Diyos na may-ari ng aming mga buhay sa mga oras na ito, ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri at pagpapasalamat sa lahat ng mga liwanag na iyong ibinigay, sa lahat ng mga katotohanan na iyong ipinaalala. Salamat Panginoong Diyos, sapagkat kahit kami ay mga, mga pagpukulang patuloy ninyong ibinibigay ang mga liwanag na kinakailangan namin upang kami ay maging handa sa darating nang mga pangyayari sa sanlibotag ito at upang kami ay maging handa sa iyong napakalapit na napagbabalik. Patawarin kami sa aming mga kasalanan. Ito'y aming hinihiling sa panalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Isus. Amen.